Magandang araw mga ka-DIY. ALEkS na naman nagbabalik para sa ating panibagong video. So sa video ito, gagawa naman tayo ng extension wire na isa sa pinaka-importante sa ating pang-araw-araw na gawain, sa ating pag-repair, pagtatrabaho. Ayan, lalong-lalo na sa mga mahilig sa sounds, sa mga DIYers, sa pagbili natin or sa paggawa natin ng extension, dapat natin consider lagi ang safety. Kung safe ba siya sa ating appliances. Yan, iwas sunog ba siya? Kaya ba ang load na ating ilalagay? Hindi ba siya madaling masira? Sulit ba siya sa ating binayad? Yan ay ilan lamang sa ating dapat i-consider sa ating pagkakaroon or pagbili or paggawa ng extension wire. Sa extension na to ay gagawa tayo ng heavy duty or pangharabas natin. So gagawa na rin tayo, so bakit di pa tayo gumawa ng pang lifetime or kung hindi naman pang matagalan, kahit anong ating ilagay, welding machine, ref. So nakita nyo sa aking harapan, so nabili ko sa electrical shop, electrical store. Ayan. Ito pa lang ang nakikita kong heavy duty or pinakamatibay na nakita kong extension socket or saksakan. Pwedeng gamitin kahit saan. Pwedeng madaganan, pwedeng bumagsak. Ayan. Kung nakita nyo guys, may rubber. Pwedeng masagasaan ng sasakyan. Ayan. Hindi basta-basta nababasag. Heavy duty ang ating saksakan or ating female socket. So dapat heavy duty din ang ating male socket. Ayan. Kasabay niyan, gagamit tayo ng royal cord na may ground. Sa ating pagpapatuloy guys sa mga bago pa lang, huwag niyong kalimutan guys mag-subscribe sa aking channel. Hit like and share at click nyo rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating mga susunod na video. So sa ating pag-umpisa, kailangan natin ng cutter. Ayan. At isa pang cutter sa paghihiwa. Set of screws. Depende sa ating gagamitin. Tulad yan, flat screw. Kailangan natin ng male plug. Ayan. At ating royal cord. Okay guys, let's go! Okay guys, sa pagpapatuloy nating video, so kailangan natin syempre set of screws. Ayan, ang brand niya ay Paupas Unbreakable Power Strip. Ayan, kung nababasa niyo. Ibig sabihin, hindi siya nasisira, unbreakable daw. Ayan. So max power 1200 watts, 110 to 20 volts. Okay. So gawa siya sa Pilipinas. So ang clamp niya heavy duty rin kung napapansin nyo. So ang partner niya, ayan. So kumuha din tayo ng heavy duty sa Ace Hardware. Ayan. At ang ating royal cord. So siya nga pala guys, ang extension na to ay nabili ko sa halagang 400 more or less. 400 siya. Ito pa lang 400 na. So ito ang loob niya guys, rubber. Hard rubber. Diyan siya naka-screw. Ay ganito. Ayan, para siyang hard plastic or ceramic. So ito ang kanyang ground. Hindi sila pinagdugtong dito sa kabila. Ito ang ground niya. Ayan guys, ang ground niya ito.